mga nakaabang na. Nag-live ka ba? Oo. Puro na lang janitor fish. Ang laki. Grabe, patay ang ilog sa janitor fish. Wala nang ibang isdang mabubuhay dyan eh. Dapat may effort din ang yung local government dyan eh. Yung pahuhulihin, kahit na linggo-linggo yung hinuhuli, mauubos din yan. Palit bigas. Ganyan, no? Palit bigas. Palit bigas. 1 kilong ganyan, 1 kilo rin bigas. Para maubos. Dahil para pag tao rito pag Sabado. Nagdadatingan pa lang sila. Nag-exercise. Mga tao. Biking. Exercise sa taas. Pinati kami dahil sa Isang magandang umaga po sa inyo. Ito po si Kois TV at nandito po tayo